my beloved Cathnatics. It's me again, Bisayang Ilocana, Ilongga Bisaya Gal. Welcome back to my channel, and this vlog will be our last vlog for featuring Kauai. So ayan yung ating background at front view natin from the Banyan Harbor. Dito kami nagstay. And when you wake up in the morning, ito yung nakikita mo. Ayan. Diba? Tapos meron din yung barko na nag-aangkat ng mga products dito. Nandyan sila. Meron din kahapon na isa. So, ayun. Ito na ang ating magiging last vlog here in Kauai. Ayan, yun si Beb ko. Nagre-ready na rin. Si Mother nandun. Yun. So, before we officially end the vlog in Kauai, I'm gonna show you some of the memories, the photos that we took with families and friends. Honolulu. Then we're gonna start our brand new vlog there until the rest of our vacation. Bago tayo umuwi sa Las Vegas. So, let's go. We're here. Pinaka sa likod yan. Likod. Ano yun, meron yung sensor. O, dalawa pala. Pasok tayo. Ito na. Lagyan na to. Uy, ang gulo na ng ano ko. Hindi, okay lang. Just open it, please. Yan. Oh. Ay, nagpasok na din. Ay,
Where's the dog gate? Nakakalula, boy. Settle in first. Tsaka tayo magliwaliw. I'll see you later. One eternity later. Hello mga Catnetics! Aloha! Good morning! Ayan po kami. Mother dear at ni Beb ko. Ayan. So, ganda ng view natin. Puro building. Ayan. Tingnan naman yung bundok o puno-puno ng Clouds. puno ng bahay. Tsaka bahay. Masyadong crowded. So anyway, kagabi sabi ko, pahinga muna saglit, tapos I'll let you know kung ano yung mga ganap. Ang ganap po namin kagabi ay matulog. Hindi na kami lumabas. Tuloy-tuloy na yung tulog namin. So ayun, kaya umaga na ngayon, let's just start our adventure. Yeah, 6:08 a.m. Let's just start our adventure. Whole day today. So I'll let you know where we're going a little bit later. Palagay ba 9 a.m. to 9 p.m. Ambon. Pudot. Good morning. Nako. Okay yung coffee dito. Ha? Ito yung downside dito is maganda yung weather kanina, tapos maya-maya, ayan, ulan, umaambon. Tapos mamaya, mainit na naman. Yun yung mahirap dito. Kaya mababasa tayo ng konti. Tapos, yun. Tingnan natin kung makakapunta tayo dun sa beach. I mean, we're gonna go. Pero, yun nga, yung mga expectations natin na it's up to you. Kasi doon, makakapunta tayo sa beach, pero yung expectations natin, yung sunrise, yung mga ganon, walay. So, magmamodify tayo. Bahin natin ang ating plano. So, tingnan na lang natin kung saan tayo pupunta.
So, it's only 6:52 in the morning here, kaya yung mga establishments na nadaanan natin walang wala pang ganap. Sarado pa. But this is the road to Waikiki Beach, sabi nung mga nandito. Kaya we'll go straight ahead, then hanapin natin yung Waikiki Beach para experience naman yung Bisayang Ilocana. Punta tayo dun. And then yun, tingnan natin kung anong nandun. So, Waikiki Beach is actually over there. So, dito kami sa Sheraton Waikiki. Doon yung Waikiki Beach. So, we're gonna just walk there. Dito tayo sa beach side. Maglakad. Seaside. Ba? Yeah. Dito tayo. Pupunta doon. Tapos, tingnan ko yung statue daw nung surfer doon. Nandun. Picture tayo doon. We're here. Ganito na dati. By the crossroad ng Kalakaua and Ulunio. Pero nandito tayo sa Waikiki Beach. So, ayan. So, ito. Kuhio Beach Park. Right here.
lot of rental motorcycles or yung motorbike, mga ganyan. Yan, nirerentahan din nila dito para mas accessible ka sa mga pasikot-sikot dito compare mo sa kotse. Ayan. Sabi ni Beb ko, mamaya siguro mga almost tanghali, mapupuno na to dito. Diba, Beb? Marami na tao dito mamaya, Beb? Ha? Marami na tao dito mamaya? Mamaya, marami rin. Marami. Hi guys, we are here at Waikiki Beach. Yay! Yan, yung harap niya. Di pa kami ganun kalayo sa shoreline. Tsaka hanggang dito lang yung tubig. Although, marami nagsasurf, so yung waves niya is unpredictable. May biglang big wave. Kaya ingat-ingat din. Tsaka medyo madadala ka. Like this one coming in, like that. Garibas lang yun. Pero yung mga nandun, yun. Yan. Tapos, dito sa area na to, they do have a spot where if you don't want the waves, merong area doon sa side na may may rock formation or yung parang nilagyan nila ng barikada para yung waves is hindi pumasok. So if you want a calmer and milder type of wave or no wave at all, if you want to be safe, dun kayo. Pero kami ni Beb ko, medyo gusto namin ng challenge ng konti para ma-exercise yung mga muscle reflexes and everything namin. So dito kami. Sabi ni Beb ko dito sa area na to na medyo malayo-layo ng konti lang. May mga bato-bato na daw. So, yun. Masakit sa paa. But the whole time, papunta dun sa shoreline, it's actually just sand. So, nakapaalang si Bisayang Ilocana. Ayan. May kahoy? Kahoy o bato? Have to be careful. Tsaka, gusto namin mag-snorkeling kaso medyo malabo yung tubig. But it's okay. We're still having fun. Ayan. Whew. Tsaka, sarap ng tubig. Masarap ang tubig. Kahit malamig sa umpisa. Ayan. Loko, tenga. Ayan. Sabi ng dagat, masyado kayong sweet. Sweet and salty, ariko. Ayan. Papisaw muna tayo. Ibalik ko yung phone ko doon sa lagayan kasi baka mapasa. Although waterproof naman yata tong iPhone. Pero medyo mababa. just to be safe. Biglang web-web pa. Mag-web-web. Ayan. Let's put back here. Getting ready.
naman. Ay! Oh, more sun. Na naman. Tago yung sun. So, mamaya, pag laalis ng clouds na yan, init na naman. Meron din silang Urban Outfitters. Ano to? Parang munisipyo? Shopping center? Ito? Oh. Resort. Doon sana tayo sa kabila, maraming store. Tesla. Rolex. Yan. Ano bang ano to? So yung beach area is nandun sa kabila nitong mga building na to. Dito na tayo sa main street nila sa may Waikiki Beach. And they do have a lot of shops, local and yung other stores. And it's the international marketplace is there on the other side.
exited out of Kuhio Street. Ito yung street ng pinagsistayhan namin. However, we're not sure kung to the left or to the right yung daanan namin. So, we're trying to figure out. Either way, nandito na kami alongside ng Kuhio Street. Yun. Hanapin natin ang ating hotel. Sila nung in-order natin. More udon. Karage. Karage. Irashamase. Udon nga sila. Bar, diba? I think. Yeah, pag ganun tayo and then to the left. Doon ang ano. Diba, may sumo wrestler dyan. I think. Madaanan natin. Oh. Seaside. Sige ba? Yan. So after Waikiki Beach, we are here, back here in the hotel sa Malia, Waikiki. Ito yung full, saka parang spa. Malit lang, pero okay na. Tatlo lang din naman kami. So yan. Tayo na at magtampisaw. May entrance pala dyan. Alam na natin, may entrance pala diyan. Sa yan. Feels so nice here. Kunting ano lang, nangitin mo. Me too. Nag-tan si Bisayang Ilocana. Ilang minuto lang. Wala pa isang oras yata, di ba, Beth? Sa Waikiki Beach. Sa may minute, dapat talaga yung magang-maga or late. Yung nagpapatan ka naman, that's what you want. Tapos hindi pa kami nag-sunblock. Nagpapatan tayo. Sarap dito. Bukas, alas 9, dito na tayo. Dito, para makapagano. Kasi dapat ayusin na natin yung gamit. Hanggang kailan tayo mamimili? Okay na. Magkasao natin. Ano na tayo, mag-drive around na tayo. From the hot spa, dito naman kami sa malamig na pool. Malamig talaga.
Actually, malamig siya. Pero once na nandito ka na sa tubig, okay naman na. Yun lang unang tampisaw mo ang malamig. And it's pretty shallow. It starts with 3.5 feet going to 4 feet. So, safe. Well, sa atin, adults, yes, it's safe. Si Mother Deer na iwan dun sa kabila. Sa hot spa, dun lang siya. It's gonna be a little too cold for her here. Tsaka, mas gusto niya yun kasi may mga jets. Nare-relax yung muscle niya.